All right, everyone. In the previous episode, eto na, pinag-usapan natin na mukhang malapit na ma-checkmate yung isang kampo. This is not chess, this is a game of Go. So mukhang Chinese yung strategy ng admin. Like, slowly encircle ito, no? At we were even raising questions about how much of a stronghold is the supposed stronghold of the other camp in the ex-unit team. And all of this was, of course, based dun sa analysis ni ex-human rights, ex-presidential spokesman. Eto na. But in this episode, Ronald, let's put on the hat of like defense analyst, because for me, you should always be prepared for the violent lashes of a fading beast, diba? Minsan pag cornered yung isang camp, that's where things gonna go crazy, right? So, in the previous episode, we talked about the weaknesses, but, you may be weak relatively to the past or to the other side, but you may still have the spoiler power. So speaking of spoiler power, of course, always one of the concerns is the potential for coup d'etat. And then recently we saw, some ex-generals withdrawing their support from the president, although I'm not sure, like, how can you withdraw something that it's not there? Kasi hindi naman kailangan yung mga, di ba? Ang kailangan mong suporta yung nandun, di ba? Yung mga servicemen na nandun. First of all, let's talk about this before going to ano yung mga black swans or gray rhinos na pwede mangyari. So let's make this episode the gray rhino / black swan. So I think in the previous episode, we talked about the known knowns. Ito naman episode, ito mga potentially unknown unknowns, no? Or known unknowns, no? So pag-usapan natin naman itong dalawa na yan. So ito talagang risk analysis na tayo. This is how we do it, no? Ronald, first of all, let's take a crack at this ex-general, dami dami ex-generals withdrawing support. Like, what? I mean, who are these people? Ito, bakit? Kasi yung isa pinakinggan ko, ang dami niyang sinabi na you need a strong president na on top of things and blah. And then I said, wait lang, parang yun ang dapat sinabi natin 3 years ago, 4 years ago, 5 years ago. Kasi absent yung president natin nun, di ba? I mean, kumpara mo si BBM, yes, he travels and all, but he's still, he's kind of there, I'm not sure about the other one before. Ikaw, Ronald, what is your, first off the bat, ano yung hot take mo dito? Well, una, yung nagkatalayos dito sa ating discussion, itong manifesto daw ng mga generals, no? Pero dalawang general lang yung humarap, no? Hindi, yung isa hindi general, yung isa ay Captain Dado, no? Batch 83, kabatch ni National Security Advisor Anyo, no? Yung Captain Dado na yan. Na ang pinakamataas na naabot na posisyon ay kapitan. Tapos may isang ex-general, no, na bago siya nagsalita about withdrawal of support, ay pinakita muna niya yung telephone number kung saan pwede kang umorder ng sugar-free chocolate. No? Ang hirap simulan yung withdrawal of support sa isang pagbenta ng sugar-free chocolate, no? Yung kaya una ay mahirap mag-withdraw ng support yung retired na parang katulad lang natin na mga karaniwang mamamayan, civilians, no? Usually ang nagwi-withdraw ng support yung may hawak ng mga troops, yung may hawak ng chain of command, yung may hawak ng mga tangke, no? Yan yung mga nagwi-withdraw ng support. At hindi lang sila nagwi-withdraw ng support, nagmo-mobilize sila to enforce the withdrawal of support. So, ikalawa, ay itong withdrawal of support manifesto ay nakalagay kanino ililipat yung support. Ililipat nila kay Vice President Sara Duterte, no? Na hanggang ngayon ay tahimik pa simula nang lumabas yung manifesto na yan. At ikatlo, nakalagay doon sa kanilang press release, meron lang 2,400 na pumirma dito sa withdrawal, pero hindi nakalagay sino. At sabi nila, marami pang pipirma. No, sabi nga nung general ay marami pang mga ex-generals na pipirma, no? Kaya ito yung trigger na pinag-uusapan natin ngayon. Nagkatalayos dito sa ating episode na ito. Pero tingnan natin kasi Richard, ang daming manifestos na lumalabas. At hindi sila necessarily related sa isa't isa. May manifesto tungkol sa possible election fraud. Ito yung nililid nila Secretary Rio. Isa pang ex-general. Mahilig Pero manifesto to mga pero to. nakafocus yan dun sa para ilabas ng COMELEC at payagan ng Supreme Court na ilabas yung mga logs. No, yung mga logs. Doon nakafocus yan. Para meron kang smoking gun or none at all. Para ipakita o hindi ipakita na may massive cheating. So ibang manifesto yan. May manifesto naman
against corruption, yung led by Mayor Magalong, di ba? Pero karamihan diyan mga mayors, no? Mga mayors yung nakapirma diyan at hindi rin ganun karami pa yung pumipirma diyan. Tapos meron namang manifesto yung kila Badoy, di ba? Yung mga Cavaliers, yung mga PMA Mabayani. Alumni Association, no? Mabayani. Oo, na gustong palayain sila Badoy at si Caseli. Pero ang pumirma diyan siguro mga 15%. Dahil mga 1,400 yata yung alumni sa PMA na mga buhay pa. So yung pumirma dyan ay mga 160, 170. I'm not sure kung ano yung final na count. Pero yun yung lumabas sa media. So even then, hindi yun majority. No, it's a small minority ng mga Cavaliers o yung mga PMA alumni, no. May nakausap nga ako isa, bakit ka pumirma? Ang sabi niya, hindi dahil yung asawa ni Badoy PMAer din eh. So nakakahiya naman na hindi mag-sympathy, no? Pero yun, nakafocus sa isang particular issue. Hindi automatic na lahat ng pumirma ron ay pipirma rito sa withdrawal of support. Who knows, no? Tapos meron din isang lumabas na manifesto, ito naman yung mas comprehensive, di ba? Yun yata yung nabasa mo, no? Na merong mga ex-generals, mga 24, no? Mga 24 pirma, Hindi ko no? na nabasa. Medyo diniscuss namin At with some karamihan galing sa batch 73, batch 74. Yung batch ni PMA batch ni Esperon na nalilink dito sa withdrawal of support na ito, no? Tinignan ko mga 8 yata yung batch 74, tapos meron pang mga 6 o 5 na batch 73, no? So ito yung medyo identified kay Esperon. Hindi ko sinasabi na si Esperon yung nagpapatakbo nitong grupo na ito. baka hina-attack lang siya. Baka hina-attack lang siya. Pero kung titingnan mo ay yung kaagad yung nahalata ko, mga batch 74 at saka batch 73. Na very crucial yung influence ni Esperon. At ngayon, ito pinag-uusapan natin na meron daw 2,400 at meron pang libo-libo na pipirma pero hindi pa natin nakikita ano yung laman. At yung nagiging talking head itong si Captain Dado, no? Na nilinaw niya na mag-withdraw ng support at dapat lahat ng mamamayan mag-withdraw ng support, no? Lahat ng mamamayan mag-withdraw ng support at ilipat kay Vice President Sara Duterte yung suporta na yan. Usually, yung withdrawal of support, hindi ina-announce yan sa simula. Usually, ginagawa yan after the culmination of a lot of things no? A lot of moving parts Meron ka ng tanks sa kalsada. The cart before the horse. They don't put yeah, exactly. Hindi nagsisimula ng isang uprising, insurrection, destabilization ng ganyang ng paglalabas ng statement ng isang ex-captain na naging negosyante yata for a while, no? So, kailangan mo ng mga tipong mga Danny Lim, head ng Scout Rangers, no? Or Ariel Carubin, no? Ng Marines, no? O medyo kaya elite. Yeah. yung mga elite forces dahil marami naman sa military naghihintay yan no? Yan ba yung magsasucceed? Magkakaroon ba ng bandwagon? Magkakaroon ba ng groundswell of support, no? Karamihan diyan naghihintay. Kaya dapat yung mauuna diyan yung makaka-stimulate, makaka-trigger, makaka-harness ng support. Ibig sabihin dapat sila respetado. Di ba? Dapat sila ay katulad ni Ariel Carubin ay Medal of Valor, no? Kakaunti lang yung mga buhay na Medal of Valor awardees Or katulad ni Danny Lim, West Pointer na naging head ng Scout Rangers. So, medyo may pasas. May Yeah. respeto, may Gravitas. cane. May Gravitas. cane, no? Mahirap na mag-lead ng withdrawal of support, mga unknown. Mga unknown na ex-captain, no? Captain pa. Diba? Pag gano'n, mataas ang views ng mga yan sa YouTube. Ex-general na Alam mo, nagbebenta Ronald, ng may laban sa sugar-free views yan chocolate. on YouTube. Eto. Dapat bumili ka. Kunin mo yung number, tapos bumili ka. Order ka nung kwan. Kung maraming o-order, baka hindi alam mo, Ronald, senior din yan. Okay. Ganito, Ronald. Do you think in theory, tama yung sinabi mo, na maraming manifesto, maraming grupo, maraming mga hanash, but could there be a center of gravity bringing all of these folks together? Could there be a kind of a center of gravity? Yeah, essentially a rallying point for all of different groups I coming think there together. is. No? Let's say one group is inis sa corruption, mainis na rin sa administration. Yung isang group, inis na sa hindi na inayos yung mga PCOS machine, sasali na yun. Isang group, dahil pro Duterte, nag-benefit nung time ni Digong. So, di ba, that's the convergence of forces, literally. Is that
possibility or this is I think there is, no? May linchpin na nagdidikit-dikit ng mga ito into a political narrative and in a political project. Ang duda ko lang if itong kahit merong nagdidikit-dikit, kung sasama lahat yan, yung mga manifesto signers na yan, sa isang withdrawal of support, no? At sa isang transfer of support sa Vice President, no? Na meron namang mga constitutional instruments na ginagamit para gawin yan, no? Kaya duda ako na magsasucceed yung pag-connect-connect. Hindi lamang dahil diverse yung mga issues na nandyan, kahit meron mga ilang mga commonalities na pwede mong idikit. Pero talagang iba yung electoral fraud, iba yung corruption, no? Iba yung press freedom, no? Believe ka ba na ang simbolo ng press freedom, SMNI, no? Press freedom. Even sa meron silang DDS for good governance. They care for taxpayers' So, money. diba? Medyo Diba? nagdilaw mode na sila. Yeah. Kaya duda ko kung ito ay mawiwib. Lalo na pinangunahan mo na Sinimula mo kaagad withdrawal of support. Baka lumayo yung mga i-recruit mo. Usually kasi you consolidate a group, no? You consolidate a group of like-minded active officers, no, into a framework, a strategy, an analysis, and then you move forward, no? Ito parang nagsimula sa dulo tapos moving backwards, no? Ganun yung nangyayari Reverse dito. fairy tale. Nauna yung sabi mo nga Star kanina, Wars. Big R. Nauna yung karitela sa kabayo. Kaysa yung kabayo, exactly. Wait lang, wala pa yung kabayo, pare. Like, relax ka lang. Hindi ko alam kung maitutulak ng kabayo yung karitela. Hindi ko sure, no? Sa Pilipinas kasi maraming mga posible. Pero kahit dito kasi, hindi ko You never know. kung maitutulak ng kabayo yung karitela. No? Lalo na kung yung karitela, ang gulong ay kudrado, hindi bilog. Ang hirap itulak ng karitela. Hindi bilog, ha? Nasubukan mo yun? Nasubukan mo magtulak ng karitela na pan? Hindi naman. Jeepney lang. Gulong? Jeepney lang tinulak namin. Jeepney dito sa Baguio. So, una, ang hirap na mauna yung karitela sa kabayo. Tutulak ng kabayo karitela. Mas lalong mahirap kung yung gulong ng karitela ay kudrado or square. No? Kaya So ito, okay, let's call it so this is amateur hour fireworks, right? This is essentially amateur hour. Medyo, right? no? Let's just, pero baka kasi wala kasi akong doctorate sa destabilization No, di mo kailangan organic. Wala akong ganyan no? Wala akong undergraduate lang ako dyan no? Doon lang ako sa... Wala ka naman sinasabi. Pero... Gilid, no? Pinapanood ko lang yung mga gumagawa niya. Minsan ay magchichir ako, no? Papalakpak. Meron talaga mga kung kakausapin mo yung mga professional coup plotters, yung mga professional stabilizers, baka matawa sila dito dito sa withdrawal of support na ito. Actually, kinausap ko yung a few pero natatawa sila No? Yung few na nakatatlo, dalawa lang. Pinamaliit nila itong proyekto ito. Mga graduate na. Hindi ko nababanggitin kung sino yung mga nakausap ko. Hindi ko nababanggitin. Pero yung mga nakausap ko, medyo may masteral yun. No? May masteral, may doctorate. No? Meron yung nakapag-participate yun dun sa mga near misses. At yung iba, nakapag-participate dun sa nag-iisang nag-succeed na withdrawal of support, yung kay ERAP. Huwag mong kalimutan lahat ng ng buong chain of command nag-withdraw ng support kay ERAP. Kahit yung kapatid ni Senator Miriam Defensor Santiago, no? Si Miriam kasi naka-ERAP noon. Mismo yung kapatid niya nag-withdraw ng support. Right. No? Dahil sama-sama na yan. Mismo yung Secretary of National Defense, si Orly Mercado, sumama. Diba? Doon sa withdrawal of support. Mismo yung mga loyalist na ERAP, katulad nung panahon, si Chief PNP Ping Lacson, no? Parang checkmate na yun. Oo. Yun lang ang successful na total withdrawal of support. Yun yung pan. Kaya, hindi ko alam bakit. Hindi coup. I mean, it's not coup in a sense na hindi katulad ng nangyari kay Marcos Sr. kung saan si Enrile at Ramos, essentially number 2 and 3, ay sumama at nag-launch sila ng violent bid for power. Here, nag-withdraw lang silang support, game over, 'di ba? Totally the ground, wala yung ground below, 'di ba? Now, speaking of destabilization, marami nagsasabi na biglang bago maging New Year, nawala yung mga accounts ng mga major bloggers. But yung
Natamaan bigla yung kasama natin si Mark Gamboa, pati siya yung page niya nawala. Sabi ko, bakit ka kasi nakiki-friends doon sa iba, nakikibanat ka tuloy, nasama ka sa listahan. Hindi ko sinasabi na may listahan, pero baka naman meron. So ngayon, tutulungan natin. Shout out dyan sa Meta. Please bring back the page of our friend Mark Gamboa. Hindi po siya kasama sa mga major vloggers. I mean, I don't know if you have heard about it, but 3 or 4, hindi ko alam kung kasama siya si Boljakan dyan. Nawalan daw sila ng Facebook, nagreklamo sila. I don't know, probably it's a glitch. Kasi mine also was gone for 2 months nung panahon ni Digong. Glitch daw, but you never know, right? Kasi sabay-sabay nawala lahat ng mga yan. Nadamay pa si Gamboa, kawawa naman. He needs to... Yung number 1 naman, di nawawala. Si Maharlika, tuloy-tuloy, pinapanood ko eh. No? Kasi Boljak, meron TV daw na siya. may pinadala daw na assassination squad si First Lady sa US para tirahin siya. social Kaya niya, pinablatter niya. Pinablatter social niya si niya. First Lady. Tapos in between ng mga banat niya, puro mura. No? Pinapakinggan ko siya. Hindi naman parang hindi naman siya natanggal. Eh kung meron tatanggalin. Sa Facebook ba to or YouTube? Saan mo siya pinapanood? Pareho yata siya. So meron pa. Usually pareho naman yan eh, no? Pero alam ko, yung kay Boljakan, inaano yan eh, ni-reshare yan eh. So I'm not sure kung diretso sa kanya. Nahuli ko yung mga ibang kilala ko dito sa bahay na biglang na Boljak TV. Pero pag-check ko, parang sinishare ng iba. Parang Boljakan by Banatan, something like that. Parang basta magulo. I don't know, I'll check it again. No? Kasi parating nawawalan. Ako naman, for me, yung iba sa kanila, they're not even worth it. I mean, hindi ko sinasabi may attempt to but I don't think they even matter. I think nilalangaw lang yung iba tsaka pinagtatawanan na lang yung iba. I mean, itong isa gusto pa nga natin tuwan-tuwa tayo sa mga kanyang interventions, di ba? But do you think that there could be a possibility na the BBM administration, they will err on the side of caution and try to essentially, you know what I'm saying, right? Leave no room for maneuver, parang ganon. Do you think sabi nga ni Speaker Martin Romualdez, di ba? Nung tinanggal nila si ex-President Arroyo as senior deputy speaker, no? Sabi niya, a coup attempt was nip in the bud. So hindi ako magugulat kung ininip in the bud nila. Exactly, that was my point, the nip in the bud approach, no? Sigurista Sigurista. Mga developments na ito, no? Kaya lalo na ngayon na ang tatargetin nila in the next few weeks or months ay si BBM na mismo. Dahil ang judgment na pinapaliwanag ni Harry Roque ay malinaw na sa kanila na ang magpapapasok ng ICC, which is a very defining moment, no? Ay si no less than the president himself, di ba? Kaya sa lahat ng ito, ang pinakamahalaga yung ICC dahil talagang masisira o mawawala yung political future. The house of cards will come down. Yeah, Yes, that will be the clincher talaga, the ultimate clincher. But Ronald, before we close this episode and go to ano naman gagawin ng opposition, which of course people watch us not just, people I think are watching us also to give advice to the other side, whatever, or at least one of us. I'm not sure we're both as hated the same level. Minsan mas gusto nila ako, mas gusto ka nila. But anyway, no, I mean, what is the nuclear option here for the losing side? Do they have the nuclear option just in case? Like, so what we did in the 2 episodes is to show how limited actually yung options nila, diba? But do they still have some sort of a nuclear option? For the sake of argument, I think we're still medyo primarites pa to. Pero is there a nuclear option without putting in trouble? Hindi natin sinasabi, pero sinasabi natin. Well, una, the Vice President, ay laging sinasabi, a heartbeat away from the President. Kung halimbawa, biglang atakihin sa Wait lang, Ronald, medyo. Tinatanong mo ako ng nuclear option eh. So, wait lang. Wow, medyo hindi nuclear yun. Medyo apocalyptic yan. Short of. Halimbawa, maaksidente or halimbawa, atakihin sa puso. No? Yun Sabi ko naman. Wow. Yun ang sinasabi ko. No? Hindi ko kilala to si Ronald. Si Maharlika, ang daming sinasabi ni Maharlika eh. Na sinakyan din itong mga withdrawal of the support na Captain Dado. Yung sinasabi ni Maharlika na merong video na gumagawit ng pulburon ng presidente. No? Pero hinahanap ko yung video, wala pa ako nakikita eh. Lalo na ngayon na madaling gumawa ng mga inaayos pa yung AI. May AI pa silang ginagamit sa China. Richard Hegdarian eh, no?
na may ginagawang masama eh. Pero alam ko Ronald, hindi. Ronald, ito. Ikaw nga, di na kailangan. Hindi kailangan. No, but ito. Kaya maraming deepfakes ngayon eh, di ba? Pero ayun nga, I have yet to see itong sinasabing video na ito na sabi ni Maharlika, ang kumuha at ang may hawak ay kaibigan ng presidente. Ito Yan naman yung sinasabi. mga hindi mo Ikaw kasi hindi mo ma-prove at disprove. pinapakinggan si Maharlika, ako pinapakinggan ko eh. No? Ako kasi Talagang- Ronald, dumidiretso ako dun sa part ng pinag-usapan niya yung Chanel niya, yung mga Oo. friends niya, mas interesado ako sa mga ganun Oo. part. Sorry like yung mga Oo. serious na usapan, pero baka Kaya- naman, yung Chanel, baka naman, Oo. ibibenta Baka daw. yun ang kanilang nuclear option, yung video na yon, no? Oo. Na gagamitin nilang climax, no? Pero Parang, parang video climax, okay, let Oo. may nasisira yung vision. Nakaka-relate ka ba? Nakaka-relate ka Ronald, sa... going back to this. So, nasira tuloy yung train of thought ko. May maganda ako itatanong. Hindi, di ba, malay mo, di ba maraming double daw si parang sa dam, maraming double. Hindi nga daw natin alam, baka hindi ito yung totoo, baka double nga to. So, I'm not sure your heartbeat argument would work kung marami silang double. Okay, so I think we'll close it there kasi mukhang delikado yung conversation. Huwag ka magtatanong ng nuclear option. Baka sumagot ako ng nuclear option. I was thinking something about, I don't know, some group in Manila coming out and making gulo in EDSA. I was thinking along those lines. Kasi biglang, wait lang, heartbeat, climax. Wait lang, this is too much. This is too much. Bago pa ang taon, Ronald. Let's leave it for later this year. Maraming salamat, Sir Ronald. Next episode naman, pag-usapan natin ang opposition. How are they doing? Kamusta? What are the next? Bago lang, isang last point lang, Sige pa. DCR, no? Nuclear Isang option hindi ba natin to? pag-usapan dito sa mga nang-unfold ng mga dynamics na ito, no, ay the big game, the great game, no? Yeah. Nangyayari lahat ito sa gitna ng the great game, the game of the superpowers. China. No? Yung sinusulat mo lagi sa Inquirer, no? Yeah. Kaya nangyayari ito at hindi natin pwedeng i-underestimate yung magiging role ng superpowers. Dahil sa gitna tayo ngayon eh. Literally nuclear powers, just to be clear. These are nuclear power. I mean, let's go literal, right? So, kaya I'm sure at the very minimum they are planning their intervention, no? Or they're planning their support to whoever na tingin nila ay dala-dala yung kanilang agenda, no? Kaya tingin ko this is half ng pinag-uusapan natin. Yeah, although I would just add that, as far as one of these superpowers concerned, I know that they don't bet on losers, right? Matalino din mag-invest ang mga yan, di ba? So, in Taiwan, medyo malakas yung party nila. Actually, the race got very close recently. I remember 3-4 months ago when we talk about Taiwan elections, parang given na manalo yung si Lai, di ba? Now, the race is closing. So, may laban itong, alam mo na, pro-China. Ironically, comment lang to, di ba? Ironically, ito yung kalaban nilang civil war, but, bilog din ang mundo pala sa Taiwan. But I don't know. I don't know if they want to invest in losers in other places. So, we cannot take things for granted. But you never know. We'll close it on that. Medyo yung nuclear option natin napunta sa nuclear power. So, apocalyptic na. Let's just close it there. Be careful what you wish for. What you ask, Ronaldo. Be careful what you ask, Ronaldo. Thank you very much, sir. Maraming salamat. God bless. And next episode, medyo good vibes naman tayo. Medyo na dream masyadong topic natin ngayon. Yes. Okay.